Ayan, hello sa inyo mga my friend. Kumusta kayo? Magandang hapon. Ayan, katatapos ko lang mag-exercise at ang kapuya, gikapoy ko. Galing ko lingkod, usa ko diri. Gikapoy ko ba? And then, ayan, nainog na yung apple na mo din eh. Kaso lang na ay kurikong. Di kurikong among kuan, among apple. Ay, kat-kat na lang kuan eh. Ang mura magkuan. Kung hinog na yung apple. Kano na to? Kaya gutom ko. Gigutom akong kuhatag apple. Ayan, yung sinaw na. Sinaw. Ipunas lang, ipunas. Lamit na mo kat-kat, haglok ko basig na ikuan ba, mamaa. Doy, dako kayo oh. Apple. Oh, nanahog na apple. Ang uban ay kuan oy, mga sira man ang uban eh. Sira yung uban. Apple. Hinog na. Kaso mga sira, yung mga apple ang uban, sira. Papanahinog ang uban. Sama ko kayo eh. Nami kayo tamis siya, may rin na aslom. May pagka-aslom gamay and then tamis. Ayun, sarap kainin niya. Alay ko. Aray. Ano mga kita bunga nga ako an? Gacho ba? Ayan. Apple. Agay. Sinabi ko na nga ba, may mamaak eh. Hello. Ay, mahulog siya ko ani ron. Mahulog ko ani ron. Nahulog. Nahulog. Ayan. Cute kayo. Mga apple. Ikapoy. Sugat tuloy gamoy. Oh, cute na nga apple oh. Tusok siya. Natusok yung apple ahak ay. Nasa na kay kanon. Dagan kay nangahulog mga apple. Nahulog mga apple laghan. Hangak jud kog maayo ay. Masinaw na. Tsara! Sinaw na. Punasan lang nato. Excuse me po. Nabusog sa apple. Lamis siya mga my friend. Tamis siya ba? Tamis na medyo naipagkaasim na gamay kayong asim. Ang sarap. Oh! Natusok. Natusok yung apple kay nahulog man. Ang tangon lang na ako pang tangon. Sarap talaga. Tara!
Wala mga hinog. Hindi na ako mabot. Kuha og ladder. Sa tumoy kay taga kuan, sa tumoy kay kuan oh. Nga dagko sa tumoy. Oh. Fuck. Naglaway kayo sa apple. Ano na, tinanggal ko na yung ano. Tinanggal ko na yung kamatis. Tapos yung aking ano, yung squash ko, ayan, ningkat-kat yung squash ko. And then, ayan, namunga na yung mga ano ko. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, yung aking ano, my friend. Kalabasa, giputos na ako og plastic. Ayan, dako na kayo siya, pwede na siya gulayon. Yung aking kalabasa, dako na. Tapos, kuan, ang akong kuan, namulaklak na, nagbunga na yung bell pepper ko. Ayan, nagbunga na siya. Ayan, ay bunga. Gawasay na ang bunga. Gikaon talaga, dagko na pa koy kuandri Ayan. Kalabasa, dako na pud kayo nga kalabasa. Ang kat-kat ang kalabasa akong giputos kay para dili kanon sa squirrel, buang-buangon na squirrel. Na dako kayo nga kalabasa. Oh, nako kayo. Nidako ang kalabasa. Balik na to putos. Tapos yung mga kuan, mga tomito ko, yung kamatis, ning bunga na daghan na kayo gi. Tangtang na nako ang uban bunga ng kamatis. Ayan. And then ano, ayan yung bell pepper ko, namunga na siya. Ayan, nag-flowers na siya, nag-flowers. Flowers na. Ayan yung tomato roon, malapit na mahinog. Tinanggal ko na yung ibang tomato na malalaki. Tinanggal ko ibang tomato. Ayan, dagko na mga tomato. Tinanggal ko siya. Ay, daghan kay bunga. Daghan kay bunga akong kamatis mga my friend. And then yung aking ano, bell pepper na mamulaklak na pod, magbungahay na pod siya. Tambok kaayo ang bell pepper. Tapos yung aking watermelon. Charang, may watermelon mga my friend, ako na kaya ko watermelon. Wow. Dako na, kaso yung isa dako na tana, nakaon na namo tong watermelon nga gikuha man gikaon.
Dito yung una yung pinakita ko sa aking video noon. Kinain siya. Ito yung pangalawa. Yan, dako kayong watermelon, oh. Wow, dako kayo nga watermelon. Ayan. Tsaka meron pa isa diri, siya nga watermelon. Gikaon po sa murder sa squirrel. Inaabot nila. Tingnan mo, gipangkaon sa squirrel, oh, pero wala nila nakaon kay kuan na ay gibutangan na kog kural. Hanap man. Lain na hinon akong kuan watermelon isa kay gi kambras Manila. Ay dako kay nga watermelon. Oh. Yan mga my friend. Yun lang ang nabuhay. Ayun lang. Yan. Nagtagong watermelon. Para na ako. Yan, tago. Umakyat na. Kinain yung ko, tinan mo, napakataas na, gipaakyat ko na. Kinain pa rin yung malaki ko ritong kalabasa. Kaon, buangon. Tapos naana po ko'y kalabasa diri, aning kuan, sulpot. Ayan. Apo diri, ay sulpot. Tarang. Sampayan namin to mga my friend. Ayan, gulayin na namin tong kalabasang malaki. Ayan, no. Malaking kalabasa. Inano ko lang siya, tinakpan ko lang siya mga my friend para dili siya kanon sa squirrel. Ayan mga my friend. Yun lang yung aking garden. Ayan yung kalamasa ko, umakyat na sa sampayan. Pinakit ko sa sampayan pero gikaon paghihapon sa mga squirrel nga mga buangon. Kat-kat paghihapon ng squirrel diri. Buangon ng squirrel. Ayan. Pinalakihan ko na dito. Meron pa akong space dito next summer. Gawin ko na rin to. Ayan, thank you for watching mga my friend. Bye-bye. Salamat sa panunood.